kang gumamit ang kutsara at tinilod habang may sumisipo. Hello guys, nata sa barko, nata sa Maskat. Morning view sa pier. Morning view sa pier 3. Alright. Kuha kay magkarga mga kuhan ba, mga kargamento ana sa cashboards. Mga container van para ko kayo no. Magkakakulay ang Pasko, ang iyong tambol, ang tururot mong itinago sa mahol. Pwede kang gumamit ang kutsara at tinilod habang may sumisipol. Ang iyong gitara, lalo pag kumanta, ang maglaro ng dapat ay masaya, ang Pasko ay sasabing na. Pasko na